Andito ako sa Mang Inasal sa may SM Rosales dito sa Pangasinan. Nag-order ako ng PM1 at syempre kanin. Ito ang mga sausawan ko. Kain na tayo. Syempre ilalagay ko ang kalamansi. Konti. Yan. Ito paborito ko yung chicken oil. Ilalagay ko ang chicken oil dito sa kanin. Yan yung super masarap. Oh, ito ang unang subo. Miss na miss ko ito. Kahit kanin lang na may chicken oil, masarap na. Ito ang sausawan ko. Ilalagay ko lang ito sa chicken. Wow, grabe. Sobrang masarap. Siyempre, ito ang libreng sabaw. Sarap. Halatang gutom na gutom ako at masarap ang pagkain. Ubos na ubos. Tapos na kami kumain. Medyo nabusog naman. Sana nag-only rice na lang ako. Pero